Kamusta kayo dyan, mga inday, mga iyay, mga krupdot? Ah, nako, alam nyo, medyo nahingal ako ha, labi ng mga pila sa palengke ngayon. But anyway, welcome to Cook Up with Kuracha! Ayun! Bonggang-bongga! O, sa mga bitter dyan sa buhay nyo, kumain tayo na kayo ng ano? Bitter melon. Alam niyo ba yung bitter melon? Social, di ba? Simple lang yan, besh. Bitter melon is... Charan, ampalaya. Okay. Mga besh, ang ating lulutuin for today ay... Ginisang Ampalaya ni... Kuracha! Tama mga besh, di ba? Lahat naman Pilipino yata, marunong ito. Kaso lang, ano ba ang teknik mo? Alam mo ba kung paano gawing crunchy ang ampalaya? Ito na ang ating mga famous ingredients! Charan! Hiniwang bawang. Hiniwang sibuyas na pula. Chicken powder. Kamatis. Ang ating canola oil. Siyempre, ang ating laging partner, salt and pepper. At ang ating itlog. At siyempre, mawawala ba naman ang ating hiniwang ampalaya! Oh, mga besh! Ready na ba kayo? Eto na! Simulan na natin! Okay, let's go! Una, ituturo ko sa inyo paano nga ba gawin crunchy ang ampalaya. Diba? Usually, nagigisa tayo. Bakit parang overcook? O ano pa iba-ibang sekreto? Eto siya, besh, oh. Kita nyo yan? Eto, oh. Ang ginawa ko dito, nilagyan ko muna siya ng icy cold water. Nilagyan ko ng asin para ang palaya natin matanggal ang kanyang bitterness o yung pakla. Ganun lang kasimple, besh. Siguro ibabad mo lang siya ng mga 5 to 10 minutes. Pwede na. Huwag rin sobra-sobra, ha? Gets? Ngayon, may natira ako kaninang sibuyas na pula. Sayang siya, besh. So, dagdagan natin dito. So, ito lang yung kapasimple yun. Ayan. So, itong itlog, ang ginagawa ko, bago batihin, tritimpla ko na rin. Kasi gusto ko, pag hinalo, mas may lasa na siya. So, lagyan natin siya. Kunting asin. At, itong konting chicken powder. Tsaka, batiin. Besh, sa pagbati, may sikreto din ha. Huwag overbati. Yung tama-tama lang. Yung ganun lang siya. Okay? Ngayon, mag-umpisa na tayo sa pag-isa. Besh, tandaan nyo lagi ha. Dahil gulay ang ating niluto, huwag natin talagang i-overcook. Okay. So, kayo naman ulit magtansya ng mantika. Dapat, tansyahin nyo kung gano'ng kadami lagi niluluto nyo. Alam mo, mga nanay sa bahay, lahat yan may kanya-kanyang diskarte. Kaya alam ko ikaw, besh, meron din. So, unahin natin ang ating bawang. Eh, besh, oh, kita mo. Nagbadali ako. Di pa may mantika, nilagay ko na. O, kita mo, di ba? Ang bawang, nag-standby. Di ba? Ang galing. Ang ginagawa ko, besh, kinakalat ko ng mantika sa tagiliran ng ng ating kawali. Kasi para mamaya, paglagay ko ng ampalaya, hindi siya didikit. Tapos, lagay ko yung chicken powder. Dinahalo ko na yan, besh, para dala rin lasa. Tapos, asin na din. Kasi alam mo bakit? Gusto ko yung lasa nasa mantika na para mas dumikit. Kung wala kang chicken powder, pwede ka bang gumamit ng mga cubes. Pero ginagawa ko, ginigisa ko kasama ng mantika. Try mo, besh. Ano to, besh? Effective. Okay. Lagay ko yung kamatis. Itong kamatis natin, mabilis din ito madurog. Lagay ko na rin yung ampalaya. So siya, besh, hindi ko na ito pinipiga, kasi ayaw ko ng ampalaya na dry, Ayan. Tapos kung pwede, sa kusina nyo, meron na kayo laging wet towel. Kasi para malinis yung kamay. Okay. So, habang ginigisa natin ang besh, konting ligpit. Ayan, maaamoy mo, besh, ang bango na. Ganun lang siya kadali. At kapag may amoy na ang ampalaya, mabango na siya, lagay mo rin sibuyas na pula. Bago natin lagay ang itlog, besh, kailangan natin tikman kung tama na ba yung asin. Dagdagan siya ng konti, besh, at medyo kulang pa. Alam mo, minsan ang ampalaya, kailangan magaling ka mag-asin dito, besh. Kasi pag hindi, besh, hindi siya malasa. Pagkatapos, mapait, parang ganun. Bitter siya, besh, talaga. Ganun pa ganyan ang kulay, lagay mo ng itlog. So, sa ganito kadami, 3 itlog nilagay ko. Mas maganda pag balance ang itlog sa ampalaya. Direk, mahilig ka rin ba kumain ng ampalaya? Ayun, gusto rin siya ni Direk, Mga bangers, kayo, gusto niyo rin ito? Oo! Oo daw, besh. Oo daw. Ayan, pag medyo konting luto na yung itlog, ayun na yun. Huwag mo nang pinapatagal. Besh, masarap siya, besh. Besh, kahit mainit, masarap, besh. Mga konti na lang, besh. Relax lang kayo. Maluluto din yan. Huwag niyo paabutin hanggang bukas, In fairness, mabilis lang. Nakita niyo yung kulay? Ayan, Perfect! Amazing, bet! Ito na, tapos na. Ayun, na siya. Dapat, besh, ganyan na ganyan ang kulay. Pag nagluto kayo ng ampalaya, huwag niyong i-overcook o ilata. Okay. Kasi, maging iba ang lasa. Dito, linisin natin, ha. Ang bango, smells fresh. At amoy na amoy mo talaga yung parang bagong pitas na ampalaya. Oh, mga beshi, eto na ang ginisang ampalaya ni... Ay, gutom? Ano naman sila nagsasound? Bakit ganun, besh? Ulitin ko, ha? Eto na ang ginisang ampalaya ni... Kuracha! Alam niyo ba kung magkano ginastos natin dito? Kita mo, nabubulol na ako. Kasi 100 piso lang to, besh! At kaya magpakain ng 3 hanggang 5 tao. Ito ang ulam na, mura na, masustansya pa! Uy, huwag yan! Oo, lalo'y mamaya yan! Ay, naku, nakikita mo, besh? Talaga binantayan ko. Kasi, minsan, pang-ulam namin nawala. O ngayon, buti lang, besh. Nandito ako. Anyway, thank you for watching, ha? Don't forget to like and subscribe sa Tayo TV. At syempre, dito sa Cook Up with...